Bilog-bilugan. Nasok na ng tubig tumbay ng Ligaya. Shout out sa mga kanya dyan. Ayan na, masalta. So ayan guys, bali nandito tayo ngayon sa farm. Yan, update namin kayo sa aming palayan. Tignan nyo naman guys, kalunos-lunos ang nangyari. Last year ganito, tapos ngayon ganito na naman. Ang hirap talaga magsaka pag tag-ulan. Oh, grabe. Hindi pa duman ang bagyo dito guys, mamayang hapon pa lang daw dadaan. Sana naman wag na. Umatras ka na upong. Nakakaawa na tong mga palay. Oh. May mga tumutubo na. Yan oh. Tapos ang itim pa ng bunga. Dahil panay-panay nga ang ulan. Kawawa din yung mga katulong. Sa tag-araw lang sila nakakabawi. Pag ganitong tag-ulan, talagang dumapa na. Yung kay Ate Greta doon ang pinakamaraming dumapa. Itong kay Ate Irene, okay pa naman yung dun banda sa dulo, pero yung dito talagang dumapa. Buti sila Gigi nakalusot na. Kabi nila Antipasing, Antiligaya hindi pa nakaani. So pumunta pala kami guys dun sa sa ating kambingan. Kinuha namin yung isa doon para katayin. Bali, babayaran na lang namin. Paninda. Kasi maraming naghahanap ng papaitan tsaka kaldereta. So, bali yung kikitain natin doon sa kambing. Manok na lang yung ipalit natin. Mag-alaga tayo ng 45 days. Kasi sa totoo lang guys, hindi lang kami yung ang daming namamatay na kambing. Marami dito namamatayan ng kambing. So bago pa madami yung mga ibang kambing natin, katayin na natin. Kaysa hindi natin mapakinabangan. Ang gaganda ng bell pepper. Ang lalaki. Oh. Nag-aantay sa kalderetang kambing. So ayan guys, malalaki na rin tong tanim nating petchay. Pwede nang pangsaw sa nilagang baboy. Ano pa di? Mga bell pepper? Yung malalaki ko rin naman. Guys, nakawin na kami dito sa baryo. Ayan na, mukhang ramdam na namin si Opong. Medyo malakas na yung kanyang hangin. Nalambad na ako. Pero magkakatay pa kami ng kambing. Uwi na, uwi na, uwi! Ayan na, ulan! Lante, magkapit ka. Wala na talaga yung palay, nagdapa na. Upong isir.
Natumba na yung ano, oh. Slow down. Slow down. Ayun mga ka-dragon, bali, bumili kami ng tali, susugod kami dun sa aming tindahan at secured lang natin yung ano doon, mapwedeng ilipat. Ay, God! Ito namin guys, ito na siya. Kilos na siya, papalapit sa sana si Occidental Mindoro. Sana ay maging safe tayong lahat mga kababayan ko. Diyos ko, manalangin tayong lahat mga guys. Ayan na, buksan mo. Na, Diyos ko na eh. Nakakatakot. Uy, baka manan. Buti na lang naputulan tong ano eh. Sanga na akasya. Baka pag natumba naman yung Jubilina, isama niya to. Saan? Pag dyan itali. Yung Jubilina? Dito. Maano yan, mapirsa. Dapat pag ano, hindi dapat. Saan kaya? Kaya ngayon, Yung ano kaya? yung hangin niya. Yung natirang carbonate na ubo? Kinuha niyo po ano. Diyan daw kasi nagpapasok ang hangin dyan. Tubig kasi. Ganyan mo na dito. Pasok tayo. Ay, ganyan dahil. Diyan sa papaya. Sa papaya mo itali. Eh, dyan sana ako makakalitan. Sa balik ng namin yun. Sa naman yun. Yan sa harap ko lang po yung balik. Nakalamig. Bilog-bilugan. Baka maghilahan naman. Baka naman idamay siya ng akasya. Talagang kahit mga kasi na ito, nabawasan na. Ay, pag nag-araw, paputulan ulit natin yung ano to, sanga. Hindi, kayo lang mga doon kaya ko. Buti nabawasan talaga ng sanga to. Hop! Itali mo sa bahay nila. Magdamayan niya. Hi, worm. Nakatali din yung bubong ng kapitbahay. Nanungan mo ka ng kapay. Magkilain naman. Ngayon lang narinig ako. Na yung CR, yung bubong ng CR ang ano ko rin.
Kaya nga kuha ka. Payapay na yun doon. Payapay sa. Ano ka lang Wala nang natirang ano ba atala eh? Eh? Bungat na bungat eh. Ito guys, itong mga pakon. Tara na, tara na, tara na! Nag-brown out yata. Baka na, tuwangan na tayo na ako sa nagayog-yog. Ay, ayun ko sa inyo. Takot na yung mga lipat ko sa inyo. Yung liparan ka ng ano, yero. Kalalim na agad ng ano. May alas 4 Karaya. mainit na. Lagpas na siya. Inarang nila yung mga harvester nila. Bago pa may kanyang bahay nila. La wire! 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 Oh my God! Hindi natin. Tingnan tamo, ito. Kung yung kay Jubil, lalas yun. Nagpamakuryente naman tayo. Burn out na? May kuryente kanina. Na yan, no? Natumbo. Burn out, ano diba? Patay yung ilaw dun sa labas. Nagpakuryente ulit. Nagpatay yung ilaw sa ano? Sa tindahan. Oh my God, ba na kulanti kasi. Na. Ano? Hindi ako guys makapunta kay Antipasay ang lalim mo. Na. Grabe. Yung rep. Ha? Yung nagkahon sa Rep. yung mababa na yung kanila. Nag-apaw na. Yung Dan Wah, kalalim na dong kila Antipasay. ha? Kalalim na. Kila Antipasay. Yan. Yung sa amin nga rin, inangat ko yung rep. Lante, yan na! Yung tubig. Kabasa dito. Karasan. Magbal lang to eh. Pag nagluta. Nag-iilog na dito.
Ano tong mga tante? Pagpag. Naiangat na nila yung rep nila to sa? Yung rep naiangat na namin. Pero hindi. Nagadilpat-dilpat na rin doon nga. Yung rep nyo ay? Naiangat nyo na? Hali! Yung gasol pa. Bilsin niyo, George! Ayan na. Walang laman? Tinanggal mo sana yung kwan sa ilalim. Nauli mo na yung manok mo. Sabi mo na wala. Dalawa, tatlo ito. Ay. Ala, bitawan mo na rin yung ano. Dala natin na yung tubig. Kaya na kayo dito? Yung isa pa yung isa pang bangko dun sa loob. Ito? Huwag pa sa loob, meron pa isa. Ito muna dam. Okay. Oh, lamig. Batong muna, batong muna. Kalakas ng baha. Lasok na kami, guys. Okay, ito na lang. Nataas yung rip. Lamig. Ikot mo kung ano gawin mo. Ikot mo tayo sa mukuhan. Isa pa ipapin mo dito, oh. Nagkakita naman pinagalit sa kansada yan. Nag-apaw nga yung kilante pasay. Ay, grabe naging ilog dito, Plante Ligaya, oh. Wala, saan yung sinilas ko, ah? Kalalim Plante Pasay. Lang may taas pa sila Antipasing. Nakababa yung mga ano niya. Ito iangat kaya natin, Rap. Hindi na? Mabasa itong damit ko dito, oh. Ayan, oh, magpasok yan dyan. Huwag ko na itaas yan. Tanggalin mo na yung sa baba. Ito, oh, dito. Ito pa, oh. Hindi ka na tanggalin mo. Ito nga na lang ako sa baba. Ay. Hugot yan. Awan, pinasok na ng tubig tumbay ng Hanggang liig na yata. Ang Tiligaya. Oh, nagpilante pa sir. Andun nga sila sa may taas. Yung mahaba. Yung tanggal ko yung mga damit ko dito. Oh, yung mga, ibaba nyo muna yung fuse nyo, ah. Yung kuryente. Yung fuse nyo, ante, nakababa. Ibaba niyo yung fuse na ano mo na yan. Baba nyo. Lakas pa ito talaga. Oo, pasok na, oh. Grabe kung ano na to. Upong na to. Ngayon lang nagganto dito kailan Tiligaya. Kailan talaga ulit tao. Sila JJ kaya ay? Dito pa. Dito pa kasi, dito pa lang banda yung apaw niya, oh. Ayun si Balong. Balong! Balong! Halika na dito! Hey! Ha? Ang daw? Ano daw? Hindi, pag doon ang nag-apaw sa baba yun, dyan ang magpasok talaga. Oh, kumain namin. Hindi na na-stop. Ba't hindi pa mag-alis sila na? Saan? Hindi na sila ako? Saan? Siyente?
dibdib na ni Banggilat. Wala pa man sila dito. Kawawa din silang Tipiligaya. Nagpasok hanggang loob. Hindi, nag-anak sa Tijiling. Bakit? Pasok na pasok yung bahay nila. Baka wala pa siyang nalika. Ha? Kasi lagi namin kung silang Ako nga, buti tinasa namin agad yung rep at nagadilpat-dilpat na doon sa kusina. nakatulong kami lahat tayo. Pagising namin, ganito lang mahata. Hindi ka na. Ang Tijiling, mag-iyak ka. Yung nga lang nagganyan. Yung kila ang Tiligaya. Yung naglagpas na yung tubig sa may plaza. Nag-aapaw. Mga kwan na rin, alas 7. Alas gabi pa nga daw. Gaiyak na nga daw sa Tijiling dun. Oh. Bakit? Eh, pinasok na yung bahay niya. Ayan guys, alas 3 na ng hapon pero patuloy pa rin ang pagragasa ng bagyong Upong dito sa Occidental Mindoro. Diyan ka na nagkuha, pagalitan ka dyan. Ha? See? Bago mo pa malagyan niya, bago mo pa mapataas siya, nag-apaw na. Nagdakkel mata pala. Wale! No, tama na rin. You can do it. Mas maganda dito tayo. Para mag-awin ka ng mababa. Baba yun eh, dyan magkaroon tubig yun. Ito guys, yung flood control. Shout out sa mga kailangan dyan! Ayan na, resulta! Substandard kasi. Substandard lang yun. Flood control. Ayan ang flood control. Magkano yan, engineer?
maganda rin sana maglakas. Ay, nako, kawawa ang mga palay guys. Parang ng ano, parang ng dagat, oh. So ayan guys, update as of 6 PM dito sa Mindoro. Nay, malalim pa pala. Andiyan na sila, nanay ma? Nanay ako. Ha? Hindi ko sira-sira yung audio ko box niya. Level ko pa. Ha? Nakasuot yung pintuan ko sa kusina. May sakit pa raw si tatay mo. Meron na. Palalim pa pala yan. Ano ba yung pintuan ko sa kusina? Inahin ko na. Kadilim na naman, oh. Yahoy! Pinasok pa yan kila Sarah? Oh, nakasok yan? Ha, wala na yung mga palay eh. Wala pa yan eh. Yung sinisya. Na. Tinaw pa naman. Hindi pa say. Wala. Saan siya? Wala kuya. Nay. Buwan na eh. Silaw pa naman yan. Oh. Lalo siguro sa inyo daw. No way. Wala. Yun eh. Hirapan na yung manisip yan. Malubok. Dapas eh. Nag-evacuate sa Antipasing dun sa anak niya. Taga dito yung lights oh. Ito. Taas nga, oh. Hintay-tay ko lang yung Europax sila. Bibisa ko lang sa loob. Kung saan ako na. Makain sila mag-uwi. Kagin mo, inawit na tao. Punta na. Ay, palalim mo. Sabi na oh. Ito. Ay, like, tulugan namin na oh. Oh. Dito eh. Awan lang agi to'y pagay ni. Ay, mura na nga ang palay. Ganyan pang nangyari. Diyan na sa Antipasay? Baka pasukin mo may isang kakpada. Ito silaw. Bukas sila, maglinis. Anong bukas? Samantaliwag mo yung tubig pa ano? Kalinis eh. Anong alam ko mag-ano pa yan? Nilayasan mo man yung bahay man, te. Ba, buksan mo yung paan. Dito. Yung kasagsagan kanina, nakaalis na kayo daw? Andun lang sila sa loob. Ah. Dito ko na ako. Kailangan ko po sana yung mga mabasa dyan. Ano ba sa mga kapit niyo, yung mga dulo? Andun sa taas. Yung table, sinas mo? Oo. Na may upuan mo? Sa, yung maliit na kon na. Ang kalamig. Nakalak yan! Bigla man kasi yung... Kaya nga. Nakalak mo na tampo. Ako nag-lock dyan. Amin na basta-basag na eh. Ang darabado nga kwa, ilikitan na ni Job, sinagsusukat na eh. Talaming ka, titigagara. Lock pa. Hindi ba kami makakuan dito kanina at kalalim? Kung punta nga sana kami dito na ate. Buksan. Saan kilmarsing ay? Andon? Naiwan mo na. Doon na. Doon, matulog kami doon mamaya, magbalik kasi. Bis lang ako, nabakbasaat. Hunay din nangyari kasi bayan. Ayun ko lang mo. Yung puro sa kusina. Buksan yung sa kusina na yung mago. Ano yung lahat yan? Ano yung mago? Wala na ito. Lasa yung sa buhay na. Pagkatali ko dito, balik ko lang. Ang tura pa ng pag-aan. Yo. Wala na ako sa lahat. Ano lang sa dyan? Kuna to talaga. Dalag mamaya, ano na, sawa na gaya. Magkamali na ako dahil ito ni. May diktisin niyo. Tulag lang ipagtatay ka. Saan sila? Bakit kasi magda?
na ako lang lang ako balay may. May pusa o kawawa. Baga tayo ikat ko pa dito ba kita jurabak ni nato. Kano kanawin nyo na yun? Mayamit niyo. Ha? Kano kanawin nyo na lang? Maabot na dito. Si, Yung mga tangki na amo. parigat ka man ni Agdidis ito ya. Mga makadumi siguro ah. Gano'n kami ang dito ang lanak na. Eh, wala sa dayaw? Hindi matulog na. Uwe, lang makatulog pa kayo dito. Kung wala na rin to na ano na, Wala na natin bagyaw? nakalagpas na dito sa isla ng Mindoro. Hindi sa init ka pala nagpunta kanina. Ate, makikita sa dulo. Ikan nyo na yung dunlat sa taas. Again, ayun yung kano. Dito eh. Pinas din ko tsunami dyan.